kailangan matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, kailangan matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, hintayin lang ho natin yung ating okay. So ito, maya-maya tayo ho ay
live sa Facebook. Live na tayo sa Facebook at live din tayo dito ho sa ating YouTube channel at maging sa ating official page ng CLTV 36. Ano? Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kumusta kayo po? Kumusta ho mga kababayan? At nakatutok ngayon sa ating programa. Ito, unang-una, Angelo Radaha, ayan. Tuesday morning, Kuya Justin D. Makulimlim sa Malolos, Bulacan. Abay, ingat-ingat dyan sa Malolos City, Bulacan. At kung maulan, ay magdala ho ng panangga sa ulan. Sabi ni Angelo, makulimlim Pagka ganitong panahon, paghapon, expect natin kahit sa syudad ng Angeles, kahapon, pumatak yung ulan, pero agad ding natapos. Parang, kumbaga, tawag dito, yung binasalang yung lupa, may nalimum muna, nag-alimuom lang. At yan mga kabalen, kung meron kayong nais ibahagi, magkomento na, mag-like at like and share na rin gaya ng ginawa ni Angelo Redaha dito sa ating streaming para mas marami ho tayong maabot na ating mga kababayan. Ayan. 6 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At ito ho mga kabalen, gaya ng aking nabanggit, ay patuloy ho yung suporta ng ating mga kababayan dito sa ating page. At maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagsuporta dahil po sa inyo ay umabot na ng halos 2 milyon o 2 million followers ang CLTV 36. Pinagsamang puwersa ng CLTV 36 News at ng CLTV 36 official main page. Naka-live din tayo itong ating programa gaya ng aking nabanggit sa YouTube channel. Kaya naman at CLTV 36 Official, ayan, mag-subscribe na ho kayo para mas marami rin tayong maabot. At syempre, i-click yung notification button para sa ganyan tuwing magla-live si Kuyang Justin at yung iba pa nating mga kasama dito ho sa CLTV 36 ay maging updated sa mga kaganapan. Marami-rami ho tayong balitang tatalakayin ngayong araw ho ng Martes, January 13, 2026. May paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kabilang na ho riyan itong bagong monitoring team sa bayan ho ng Porac, Pampanga na layong tumutok sa tinatawag na environmental governance. 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Plano rin daw ng DENR EMB Region 3 na paigtingin ang inspeksyon sa mga landfill sa Central Luzon. Ito po ay kasunod naman ng trahedyang nangyari sa Cebu. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. May bago na hong direktor ang DPWH Central Luzon sa katauhan ni District Engineer Arnold Ocampo. At plate number ho ng sasakyan na sangkot sa hit and run sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, tukoy na ng mga otoridad. Tuloy-tuloy muna tayo sa ating balitang may paggagamitan. Ito mga kabalen, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway ngayong umaga ho ng Martes, January 13, 2026. Balita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon.
para ho sa mga kababayan nating babiyahe ngayong araw ho ng Martes. Ito ho yung aasahan ninyong kondisyon sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Dito muna ho tayo sa may Balintawak Toll Plaza, yung northbound o yung going to Bulacan and other parts of Central and North Luzon, wala ho masyadong pila, walang problema. But yung southbound portion approaching yung Skyway entry sa Balintawak ay medyo nagsisikip na sa mga oras na ito. Dito ho sa section naman ng Torres Bugalyon sa Valenzuela ay magkabilang linya light traffic. Abay, bihira yan, lalo na yung southbound portion. So, maluwag ho ang sitwasyon dyan sa area na yan. Ganyan din sa may Kawayan Interchange, bagamat marami-raming sasakyan doon sa kabilang lane. Yung going south ay asahan yung pagbabagal dyan ho sa may Kawayan. But continuous traffic flow. Bukawe southbound, and magkabilang linya rin actually. Makapal ang volume ng mga sasakyan but light traffic. Batay na rin sa ulat ng NLEX Corporation Bukawe dito ho sa lalawigan ng Bulacan ay yung linya, magkabilang linya, ayan nakikita naman ho natin, light traffic din. At sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, maluwag ho ang sitwasyon ng North Luzon Expressway, magkabilang linya, both south and northbound lanes ay light traffic sa mga oras na ito. Kanina nagkaroon ng road crash dyan sa may sa local road, hindi po sa NLEX. Pero nagkaroon ng impact niyan dyan sa may NLEX connector Magsaysay exit. Kaya naman nagkaroon ng nasa 300 meter na traffic build up. Pero medyo nawawala na yan at dahil yan dun sa road crash sa local road dyan ho, sa may connector, NLEX connector dyan sa Magsaysay. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Mula naman ho sa NLEX, silipin natin sitwasyon ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi ng kabisera ng Pampanga, City of San Fernando. Live ho ito mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad ng San Fernando, si POSCO. Ito ho mga kabalen, dito muna tayo sa gawing itaas 1, 2, 3, and 4. Ito ho yung box 1. Ang inyong nakikita ay sa may area ho ng Panings. Yung paliko ng PhilAm Friendship Highway and light traffic sa mga oras na ito. Ganyan din sa Holy Angel Village na portion ng MacArthur Highway. And dyan din sa may Sindalan, light traffic. Del Rosario, light traffic din. And batay na rin sa ating monitoring dito ho sa may Maimpis, sakop Maimpis. Kani pong Diosdado Macabagal Regional Government Center ay maluwag ho ang sitwasyon ng trapiko sa mga oras na ito magkabilang linya. Ganyan din ho sa may St. Jude. Bagamat of course, respetuhin ho natin, sundin natin yung mga traffic light. Pag orange, huwag bibilisan. Mag-minor na dahil malapit na ho yung mag-red. Kasi yung iba, pag orange, hahabulin pa di ba? Lalo na dyan sa may section ng St. Jude, minsan nararanasan natin yan or sa Sindalan. And dito naman sa may old DFA building, ay light traffic din sa mga oras na ito. Mazda portion ng Jasa, light traffic din. And maluwag din ho ang senaryo dyan sa may San Juan, going to Palawe and Santo Niño. And yung iba pang portion ng Jose Bad Santos Avenue nasakop po ng siyudad ng San Fernando, light traffic sa mga oras na ito. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at
at TV36 News Stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam Ito, bago tayo magpatuloy sa ating mga balitang may paggagamitan, batiin muna natin yung mga nakatutok dito sa ating programa. Si Kenneth Lizarondo, Don, like and share, sabi ni Kenneth. And si Letty Quixote, nakatutok din. Good morning. And good morning po, sabi niya, watching from Angeles City, Pampanga. Ayan, maraming salamat po, Quixote Letty, sa iyong pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. And of course, pagbati rin sa Mandap family ng San Simon, Pampanga. At ang pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga, lagi hong nakatutok. At si Tita Merly ng Barangay Lakyos, Arayat, Pampanga. Ayan, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Sa pagkakataong ito, makibalita naman tayo sa magiging tayaho ng ating panahon. Narito po ang latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, January 13, 2026. Sa ngayon, wala pa tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero makikita natin dito sa ating satellite imagery, meron tayong mga kumpul ng kaulapan dito sa may Southern Mindanao. Ito po yung Intertropical Convergence Zone or ITCC. At inaasahan natin may mabubuong low pressure area na nakapaloob dito sa Intertropical Convergence Zone ngayong araw. Samantala, meron tayong shear line na nakakapekto naman dito sa eastern section ng Northern Luzon at northeast monsoon na umiiral sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon. Kahapon, naglabas tayo ng tropical cyclone threat potential hinggil sa posibleng weather disturbance po natin. Ngayong araw, gaya po ng sinabi ko kanina, wala pa tayong low pressure area na binomonitor, pero itong pong cloud clusters po natin nakikita dito sa ating satellite imagery ay nakikita po natin magde-develop into a low pressure area ngayong umaga. At the same low pressure area po yung inaasahan natin na magiging bagyo po natin na papangalanan nating Ada. Unang bagyo po natin ito para sa taon ng 2026. Hinggil sa forecast track analysis po natin, posible po itong lumapit dito sa may Caraga at Eastern Visayas. At pag ito po ay naging isang ganap na bagyo, agad din po tayo magre-raise or magtataas ng tropical cyclone wind signal sa ilang bahagi ng Mindanao at Kabisayaan po natin. Para naman sa magiging rainfall na dala po netong weather disturbance po natin or yung posibleng bagyo po nating si Ada, nakikita po natin magdadala po ito ng significant rainfall dito sa eastern section ng Mindanao starting tomorrow at paakyat dito sa may Kabisayaan pati na rin sa Southern Luzon. So inaasahan po natin magiging maulan po yung eastern section po ng ating bansa this week po. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan na dadaanan po nitong weather disturbance po natin ngayon linggo at iba yung pag-iingat po sa mga posibleng pagguho ng lupa at mga flash flood. At pinapayuhan din po namin mag-ingat yung mga kababayan po natin na naghahanda para sa Sinulog Festival. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin patuloy pa rin yung epekto nitong shear line at magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan dito sa may Cagayan, Isabela at Aurora. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Cagayan Valley at buong Cordillera Administrative Region, makakaranas naman sila ng maulap na papawirin na may mga mahihinang pag-ulan, dulot naman ito ng amihan. Sa Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Central Luzon, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon pero asahan din po natin yung mga isolated light rains. Para dito sa atin sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating Luzon, magiging maaliwalas naman ang ating panahon pero asahan din natin yung mga isolated rain showers o kaya yung mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para dito sa Metro Manila ay 24 to 31 degrees Celsius, sa Lawag 21 to 30 degrees Celsius, Tugigaraw 20 to 28 degrees Celsius. For Baguio 15 to 24 degrees Celsius, Tagaytay 22 to 28 at Legazpi 23 to 31 degrees Celsius.
Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, may kita naman po natin magiging maaliwalas ang kanilang panahon. Liban na lang dito sa may Davao Region at dulot ito ng Intertropical Convergence Zone. At inayon po, gaya po sinabi ko kanina, sa mga susunod na araw, maraming lugar na po ang makakaranas ng mga pag-ulan dulot nitong weather disturbance po natin ngayong linggo. Agwat ng temperatura para dito sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo, 26 to 31 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius. At Davao, 25 to 31 degrees Celsius. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:24 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:45 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para dito sa ating ulat panahon. At sa puntong ito mga kabalen, silipin naman ho natin itong foreign exchange rate. Forex muna tayo. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Nagsara pong palitan ng piso kontra dolyar nito pong Lunes, January 12 sa 59 pesos 26 centavos. Desisyon tama, magdesisyon ang tama Japanese yen is 37 centavos. Pound is 79 pesos 27 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos 59 centavos. Saudi riyal is 15 pesos and 77 centavos. Yung dirham 16 pesos 11 centavos and euro is 68 pesos 87 centavos. Korean won is 04 centavos at Chinese yuan 8 pesos 47 centavos. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitang may paggagamitan. Ito naman, announcement muna tayo. Public service announcement dito ho sa iba't ibang bahagi ng Pampanga para ho sa ating mga kababayan. Partikular na dyan sa may Santa Catalina at Santa Barbara sa Lubao. Mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1:00 ng hapon. Tatagal yan hanggang 4:30 ng hapon dahil yan sa flushing activity na gagawin naman ng Prime Water. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, design ito na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Yan ho mga kabalen, ang announcement. At tuloy-tuloy na tayo dahil wala na tayong patalastas. Ayan, tuloy-tuloy tayo sa ating balita. Detalye naman ng mga headlines na aking nabanggit kanina. Ito ho mga kabalen, ay balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. sa bayan ho ng Porac, Pampanga, magkakaroon umano ng pulong ngayong linggo sa pagitan ng Porac LGU
at Prime Waste Solution. Ayon na rin ho yan kay Mayor Jing Capil ng makapanayam ho ng ating kasamang si Paulo G. Santos kahapon, araw ho ng Lunes, January 12. Layon daw ng gagawing pulong na talakayin ang disenyo at operasyon ng pasilidad ng Prime Waste Solution sa Barangay Planas. Kasunod ng trahedyang naganap sa isang landfill sa Cebu, na sa Binaliw, Cebu partikular, no, na Prime Waste din ho ang nag-ooperate. Ayon ho kay Mayor Capil, layon ng naturang hakbang na ito na matiyak na hindi mangyayari sa Porac ang naturang insidente. Gayon din na gusto nilang siguraduhing handa ang lahat ng ahensya ng lokal na pamahalaan sa usapin ho ng disaster preparedness. Dagdag pa ho ng alkalde, bahagi ito ng mas malawak na hakbang ng Porac LGU upang palakasin ang environmental governance at public safety, lalo na't patuloy ang pag-usbong ng bayan bilang sentro umano ng ekonomiya at industriya. Skip the scrolling stream at every 26 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama At nagpaabot naman ho si Mayor Capil ng pakikiramay sa mga pamilya ng mga nasawi sa Binaliw landfill tragedy at iginit na ang insidente malinaw na paalala ng kahalagahan ng maagap na environmental governance at mahigpit na pagsunod sa mga regulasyon. Skip the scrolling stream at every 26 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon netama magdesisyon na tama. Samantala, binigyang diin naman ho ni Mayor Jing Capil noong nakaraang taon, matatandaan natin December 22, 2025, nang magdaos ho sila ng isang preventive meeting kasama ho yung DENR Region 3, Office of the Governor, Office of the Vice Mayor ng Porac at yung kanilang municipal admin. Sa nasabing pulong, nabuo po yung tinatawag na Bayong Porac Multipartite Monitoring Team o MMT na magsisilbing bantay upang masiguro ang maayos na environmental governance. At upang gawing formal ang MMT, inilabas din ho ang Executive Order number 0159 na nag-amienda sa Executive Order number 48. Saklaw ng mandato ang tiyaking nasusunod ang mga industriya at establishmento ang kanilang Environmental Compliance Certificates o yung ECC na tinatawag at ang iba pang mga umiiral na batas pangkalikasan. Skip the scrolling stream. Inatasan din ho ng grupo na magsumite ng monitoring at compliance report sa municipal government at DNR-EMB, magrekomenda ng preventive at corrective actions at magbukas ng partisipasyon ng mga stakeholder, gayon din ang paglalatag ng malinaw na mekanismo sa pagtugon sa reklamo at environmental emergencies. Sa huli po, iginiit ni Mayor Jing Capil na patunay ang mga hakbang na ito sa isang matibay na paninindigan daw ng Porac LGU na pangalagaan ang kalikasan at kaligtasan ng mga Poracenyo. Kayo hong mga nakakarinig sa ating balita, anong say ninyo dito ho sa pahayag ni Mayor Jing Capil? Balita makatotoanan, balita mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream. Ay kaugnay din ho ng balitang yan mga kabalen. Kasunod ho ng trahedyang naganap nga dyan sa may Binaliw, Cebu, ibinag-utos na ho ng Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau o DENR-EMB Region 3 ang mas pinaigting na inspeksyon at reassessment ng lahat ng sanitary landfill sa Central Luzon upang maiwasan ang kahalintulad na insidente. 26 news stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto. Ayon ho sa aking batchmate at kaeskwela na si DENR-EMB Regional Director Martin Despi, isinasagawa ang regular na inspeksyon sa mga landfill nang hindi bababa sa 2 beses kada taon. Ngunit maaarian niya itong dagdagan depende na rin sa kalagayan at antas ng panganib sa mga pasilidad.
Dagdag pa ho ni Despi bilang pagsunod sa direktiba ng kalihim ng DENR matapos po ang insidente sa Cebu, bumuo ang ahensya ng isang interagency team na kanyahong pamumunuan upang magsagawa ng masusing pagsusuri sa mga sanitary landfill dito po sa ating rehiyon. Sa Pampanga, mayroon pong 4 na sanitary landfill at ayon ho sa DENR-EMB, nasa ikalawang distrito ng lalawigan ang mga ito. Isa ho sa mga pasilidad ay matatagpuan sa Barangay Planas, Porac at gaya ng ating nabanggit, ipinatatakbo ho ng Prime Waste Solution ang parehong kumpanya na nagpapatakbo dyan ho sa may gumuhong tambakan ng basura sa Binaliw, Cebu. Nilinaw naman ho ng DENR-EMB Region 3 na ang isinasagawang assessment ay tututok sa katatagan ng istruktura, waste management practices, drainage systems at pagsunod ho sa environmental at safety standards lalo na sa mga landfill na malapit ho sa mga komunidad. Binigyang diin din ho ng DENR-EMB na mahalaga ang maagang inspeksyon at mahigpit na koordinasyon ng mga ahensya upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at maiwasan ang anumang banta sa buhay at sa kalikasan. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman mga kabalen, balita naman sa DPWH. Inanunsyo na ho ni Secretary Vince Dizon ang nangyaring balasahan sa mga regional director ng kagawaran. Dito ho sa Central Luzon, itinalagang director ng DPWH Region 3, si Engineer Arnold Ocampo. Siya po ang pumalit kay Engineer Roseler Tolentino. At si Ocampo po ay kasalukuyang District Engineer ng Pampanga 3rd District Engineering Office. Saklaw ho yung unang distrito ng Pampanga, kabilang na yung Angeles City, Mabalacat at Magalang. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Secretary Dizon kaugnay ng pagkakatalaga ni Engineer Ocampo bilang bagong direktor ng DPWH dito ho sa ating rehiyon, Gitnang Luzon. Changes across the various regions. And I will make this public. This is for mayroon tayong pagbabago sa mga iba't ibang regions. Mayroong mga iba na magsistay muna, may mga iba na papalitan. No? And I will give you this list. We will publish this list after this press conference. Announce din ako ng mga changes across the various regions. And I will make this public. This is mayroon tayong pagbabago sa mga iba't ibang regions. Mayroong mga iba na magsistay muna, may mga iba na papalitan. No? And I will give you this list. We will publish this list after this. Inyong narinig ang tinig ni Secretary Vince Dizon kaugnay ng balasahan ng mga regional directors sa DPWH. At sa puntong ito, mga kabanan, puntahan naman natin yung huling item sa ating listahan. Ito hong nangyaring hit and run incident dyan sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Opo, ito yung update sa mga nakikibalita. Opo. Nakita na sa Angeles City ang plaka ng sasakyang nakabangga at ikinasawi ho ng isang pedestrian, isang tumatawid dyan sa Barangay Talabastagan, Ciudad San Fernando, Pampanga. Nangyari po ang malagim na insidente nito pong Biyernes, January 9. Ayon ho sa San Fernando Police, nitong Lunes, January 12, nakapanayam ng CLTV 36 News, pinaparash na ito ngayon sa LTO o sa Land Transportation Office para sa detalye
at pagkakakilanlan ho ng may-ari ng naturang sasakyan na sangkot sa hit and run. At batay na rin sa inisyal na investigasyon, tumatawid ang biktima ng mabangga ng isang pink o pulang sasakyan. Nandun ho yung batay na rin sa kuha. Bumabiyahe sa inner lane papuntang Angeles City. Sa lakas ho ng impact, idineklarang dead on the spot ang biktima. Agad naman hong tumakas ang driver ng nasabing sasakyan. Samantala, ayon ho kay City Public Order and Safety Coordinating Office Chief Louie Clemente, blind spot sa CCTV ng San Fernando. Yung naturang portion na yon ng MacArthur Highway, kaya inabot ho ng ilang araw bago matukoy yung plaka na sangkot dito ho sa insidente. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, Kabalen, ako ho'y magpapaalam na yan ang mga balitang nakalat ng CLTV 36 News and Current Affairs. Antabayanan ho, mamayang alas 12 ng tanghali ang pasada balita kasama si JM De Jesus, alas 2, alas 4, at syempre pagdating ho ng alas 6 ng gabi, CLTV 36 News. natama, matudesisyon, natama. Mag-like and follow na rin kayo sa ating social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At ganyan din sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Mag-subscribe na kayo mga kabalen para humanatiling updated sa iba't ibang mga balita tungkol ho dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. At muli sa ngalan ho ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, Justin Dizon po. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama,